Tara, let's go. Vaccination day, the hospital. So, vaccination day, punta tayo ng hospital. Works. So guys, nandito na tayo sa hospital o sa vaccination. Okay, vaccination area. Okay. Yes. Tara. Registration. Okay. Fill up na lang ang informed consent. Joel. Diba? Si Arlie. Para tayo kitang mga tudukan. Okay, let's go to the vaccination area. Si Joy. Diba? Ano, registration again? Yes. Okay. Hi. Boss, you have any? Yes, si Ma'am Gigi. Yeah. Yes. Oh, hi. Ano ni, sa vlog ko. Yeah. Vaccination vlog. So, that's vaccinated. Yeah. Okay. Wait. Okay. Another registration. Ano pa yan? While waiting, sir, can you fill this out? 1, 2, 3. Okay. Then after that, you can go directly to the screening area Okay. for your status. Check your Status. Anong status ko? Single. health status. Health status. Okay. Health status. Vaccination card. Fill up na kita. Okay. Screening. Vlogger wannabe. Yan o. 100%. Yes. Ilan taon na po kayo? Wala po, ano sa mga sakit natin? Okay. Pero mga bagat, tumagal na. Wala pa rin po na ako. Ito yung mga nakaano kayo. Kung po, dito mag-control na positive COVID-19. May pong ibang po na vaccine, hindi po. May age pa rin. Yes. Hindi mo na kayo pa. Dito pa iba sa gitna rin. Thank you, Doc. In the blood. Ang hindi ang waste doon, hindi ka alam ng gram. Next station. Okay. Ah. Jerry. Vaccinated card na lang. Pala
Extra pala. May bayad. Walang bayad. Saka na, next YouTube South Park. Yeah. Yeah. Kasama niya naman ako doon. Sir, room 405 po tayo. Room 5. Ang taas. Isang ko lang ha. Yuta, hindi ka pa nakurunin sa depression na ko eh. You ready, ma'am? Ay, dami yun. Kaya mo na yan. Sa second dose, itudok na sa balyo. Sabay na si Saidin Gusto. Sabay niyo. Hindi na balik. Ay, pahalap ko na. September. September. Nakakabilang ka ba? Ako na yun kasi vlog ni. Mag-subscribe ka naman eh. Iyo. Ano yun? Naka-video na yan. Ano, sa ano, pag-lecture daw mo dyan, may pizza ka mo. Ha? Bunya na, Martin ako. Sige, isang pizza sa ano. Sarap pizza sa ko. Sa ano daw? Infection control. Sir, vaccine po, corona ba? Sinovac man naman ang pag-ibig. Expiration date, November 6, 2021. Ito po yung lot number. Okay. Yes, ready na po siya. Yes, vaccine. Wow! Shout out na rin Just Pardinas. Oh my God! Wow! Yun na. May baka mo lang si Sir Mike mo ba? Ano ba na si Ma'am Franz? Ang tapos na naman. Sir Conrad po, ubusan tayo ng 1M. Bye! Baka 0.5 lang yan. 2.5 lang? Relax lang, sir. Araw mo kung ganun doon sa akin. Shout out to my friends. So, ano pong nakikita mo before kasama? Ano po, Sir Conrad, ang napipil mo? Just like ordinary day. Okay, that's good. So, relax lang po. Okay na, ready na? Busog na po. 何お前はもう死んでいる。 Sabi kagat ng lingit ng gum. Ano pala? Tagal ng ano? Yes! So, Okay. yan! So yan na, ang trademark. Tapos nasa Nardz looking. Let's go po. September 2. Okay. Thank you. Ito na ang proof. Okay, let's go. Yeah. Okay, post Next step. monitoring, vaccine, subscribe. Vlogger po na. Okay, ready. Ang saro ka ni... Ay, tingkaw mo na doon sa saro ka. Yan, yan. Ito kong lips. Iya.
high blood. Hindi ka naman kanila magawa naman eh. Okay, vaccination done. Ano ba? Hindi na, sunod. Nick, ano Nick? Nick, hindi mo bago isip mo Nick. Okay, approve. Okay. Tara. Okay, that's all folks.